guys, good morning. Real Quezon. Ayan, ganda. Makulimlim guys. Bubong yan. Plastic. Umulang kanina eh. PVC. Nagkay-kay na sa Antipasay. Talagang birukin yung one stick. Walang internet dito guys kagabi pa kaya hindi kami makapag-update. Kila ate tsaka kay Kuya Johnny na nakarating na kami. Baka isipin nila kung napano na kami. Puro nyug na dito sa harap. Ang dami bunga ng kalamansi ni Kuya Johnny. Yun o. Yan, ito yung unang bahay ni Kuya Johnny. Ito naabutan namin nung namasyal kami dito, yung unang pasyal namin. Pumunta kami sa resort ni Kuya Joby. Ang haba oh. Inaantay lang na mag high tide para mailabas na nila itong yate. Ay maka-dragon, try natin magbaba. Punta tayo sa yate. Ayun. Yun na pala ang dagat iyo. Ha? Dapat dyan lang tayo sa bungad. Saan yung styro nito ay? Sa gitna siguro styro no? Oo. Kapag dahil tayo pa, hindi na. Wow! Ang ginastos dito guys, nasa ano daw, 400 kiyaw. May kwarto pa oh. Iba talaga si Kuya Johnny. Tanghali pa po yata ito malalabas. Kaya pala yung tubig eh. Dapat sana, nung isang araw pa pala ito nalalabas. Pinagawa na ito ni boss para sa inyo talaga. Lupit ni boss. Lupit naman ni Kuya Johnny kumpara sa amin lang. Iuwi na nga rin namin eh. Kuya Johnny, iuwi na namin. Yan oh. Malaki. Kabo. Malapit yung dito para lang malaki. Malaki oh. Kahit sa tanaw natin dito. Sabi mo, pang-Pacific? Parang gano'n? Oo, parang pang-Pacific na. Ayun ang kinunan nga ng idea. Ay ngayon naman yung mga Batangas, yung taga Batangas, pinakatagyan ko ng Si Kuya Johnny guys, yun yung panganay nila Kuya Joby. Kuya Johnny. Nagada mo na tong dalawa. Sunata? Video.
Oh, sabi ni Kuya Ante, oh, pinagawa niya daw yan dahil doon kay, Ligaya ba yun yung pangalan? Patay Kante. Tapos di ka magsakay, mabutang ka. Sabi niya, ay, wala yan, masarap magsakay dyan, parang nasa bahay lang kayo. Di nyo maramdaman yung, galaw. Malaman lang. Hindi sana kung hindi mag-aalon-alon. Ha? Kalmado lang man ang dagat ngayon. Aywan ko lang pag nandun ka, baka hindi kalmado. Si JD nga magsama. Good morning, JD. Sarap tulog? Ha? Sarap tulog? Kiss. Kiss dito. Alisin na yung plastic. At kami tayo magluluto doon. Gagamitin na yung sibuyas sa mahal pa lang sibuyas dito, 100 daw ang kilo. Mahal po nga dito. Dito po pag nakabalitang tumaas ay tataas na rin. O lalo pag December, sobrang mahal. Daw ginto. Oo. Yung buhit dito nag-deterine sa 5 piso isa. Yung ganyan isa. 5 piso. Kaya pag ginunan naman namin yan, in-stock naman namin doon sa Mindoro. Doon pinupulot lang yan, te. Sagraw nga yung iba dyan, eh. Yan. Kaya yung maliliit ko yan, pulot-pulot lang namin Mas yan. masarap po yung maliliit na sibuyas kaysa dito sa Oo. malalaki. Yung panggamit talaga siya. Ang gamit. Ito, masarap yung ganyan maliliit. May lalagyan natin ng bigas papunta doon sa kabila para maisakay na kay Apso. Para makay... Oo. Nanganuwi na nga eh. Bubulang mga po yung po ito eh. Yung sako. Mag-isa kayo ng mag-isa para di kayo mabulok. Dito palagi dito magigisa dahil lagi dito may isda. Oo. Ngayon lang ako di lumakot dahil pagdating kayo eh. Mahapon ko ng tao. Tapon, naglaot ako. Nagsama kaya kami maglaot, kuya. Ha? Sama doon sa Mindoro. Okay. Ay, yung sinari Kawan. Ang gawin na natin yung malaki. Ayun, Yung malaki sakyan natin. Sarap yan, bagong ani. Ang bango ah. Bagong ani yan. Maganda nito. Sarap nitong panlugaw. Ilulugaw mo po pala naman ito eh. Hindi, masarap kasi yung mga ganitong bagong ano, yung hindi nakakatik, at maglulugaw ka, yung may yung may tamis. Ako sasalin ko. O sige, kurso nga daw. Tama na, kung sasahin kami yung pagkakas. Kasahin ko eh, saka sibuyas, kailangan. Bawang wala. Ayan guys, medyo may tubig na. Oh. Kaya lang umaambon na rin. Ayan guys, ito yung ating agan. Sarap po. Egg, tuyo, tsaka tawag ng lopoy. Kain na! Kainan na! At magsakay na santi ng yate. Mag-alaga ako kay Gigi. Magsama rin yan. Ha? Magsama nga yan. Dandanin. Nakamayapaw. Buti huminto rin yung ulan. Wala pa rin internet guys. Di tayo makapag-upload. May problem sa convert. Ayan, hindi naman nasira. Video, sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino yan? Ha? Hindi ko na makilala. Wala si Kuya. Wala. Iwan puto. Hindi nagpaiwan. Nahirapan mo. Didi ka ba? Didi! Aroy. Ay na. Meron pala mga tira dito. Tag-isa kayo. Nandun galigo sa manos. Nabusak kami ng ulan. Di kayo naglinaw? Baby! Ay, I miss my baby. Nung nakaraan.
Sabi niya akong gising. Tuto! JD, sino yan, no? Ha? Tuto! Tito! Wala, tuto. Ay, ginagawa. Wala ko yan, Tatay ni, Tuto raw. tatay ni Tuto. Kuya. Wala. Toto. Wala si Kuya Chacha. Tuto tawag na kay Kuya Chacha. Wawa naman. Bigyan mo JD. Ayan guys. Ilalabas ng ating yate. O, diba? Yate ni Kuya Johnny. Nagalante. Kuya Johnny, oh. Kuya Johnny, oh. Laka, hindi daw magsama sante. Lagot ka kay Kuya Johnny pag di ka Sigilin ka nagsama. noon niya kung hindi ka magsama. Ay, Sabihin mo, bayad na lang ako. magkuna lang ako dyan maglinis. Nadamuhan na nga nilang harap, oh. Delikado, baka maipit kayo ah. Ingat po. Oh, JD, oh, look, oh. Oh, JD, look, oh. Wow. Ilan kaya ang haba nito? Parang maliit lang siya sa picture ang... Oo, kahaba pala sa personal Kuya Johnny. Baka pag sa personal nakita mo. Ala, mabunggo. Ay, kuya. Igilid niyo ko dito, Kuya. Sa puno. Yaya. Hi. Iwan ikaw, Didi. Bye-bye. Sakay kami ate. Iwan, Didi. Ayun tayo. Wala na, sige, tulungan nyo. Yaya. Look yan. JD, bye. JD. Kasama na ayaw sa pag-ila? Oo. Pwede na siguro sila kasama. Ay, kaso yung mga bes, andun pa. Di ba po, itulungan lang po namin. Saglit daw, saglit. Wait lang daw po. Ay, wala akong sinailan. Hindi, kahit gali. Mamaya na. Late! Wala! Salvavida daw yan, ante. Magpasok ka na sa loob. Ganyan pala, dagat na. Wala. Sabi ng Tiligaya, oh, la dagat! La dagat! Ano ay? Ito, magpakita niya to. Ano? Ganto na ho kami. Ha? Dali, maligo tayo sa ulan. Pero mura tong bangka na to Pag sa atin yan, mahal na. Dito pa sasakay. Ano yung ginagamit nila yung pang... Oo, nagtatabas na ito dito sa taas. Bibili nga lang din yan. Ay, baka doon tayo banda magsakay, oh. Kung gusto daw natin maglaot yan ng gamitin, magkawag. Oo, malaki yan. Kaya ang kamaamak mo, nagtudtudo mo. Guys, ang Tiligaya, andito pa lang kami. Nagbaba na. Ano ginasabi niya, no? Tulong lang kami maglagay nito. Babalik din kami. Hindi pa naman to yung final. Malaglag si JD. Oh, yan si Jack at si Rose, Titanic. Jack, kami rin ang Tiligaya Hindi. Hindi, ipasok mo dalawang bayan. Yan. Baka masira. Tapos yakapin mo siya dito, tapos nakagalang kante. Yan. Ganyan. Ay, ang sitang dalawa. Ambos sa inyo. Hindi pa sing. So, ayan guys, makikikain lang tayo sa birthday, ha? Wala na mga ato dito. Gado. O, dito wala. Kuya Joby, banat. Ganda kong talisay, unog palili. Ay, ito na kayo lang na. Banat ng desisyon si Kuya Joby, oh. Kuya Johnny.
Nante? Thank you to my mom Jenny at Sana nandito sila, no? Para masaya, lalong masaya. Kuya Johnny. Thank you. Naging... Si Kuya ba, ano? Gay? Iwa? Tara doon kayo. Yummy! Wow! Cheat day ah. Kuya Jube, cheat day ka. Walang bawal ngayon. Basta limango. Kalma sa limango. Sa baboy, yung high blood. Bilo-bilo po. Kaya na. Wow, sarap ng bilo-bilo. Luto ni Ate Maripo ah. Sandok. Masarap sa ano ganito. Ayan o, mayroon pang mga cake dito. Maraming ano. Ayun na yung balsa o. Ay, balsa, yate. Yate na balsa. Sabi ko dito na kayo magkain ng kwan, ng crab. Ang makabang yung mga guys. Ito mo kami. Ganito maganda sa baano. Bigyan mo siya ng ano. Blow your cake. Wow! Nagmaoy. Mas gustong maglaro. Ito yun, guys. Meron kayo pasok. Listen. My name is... Patay ka na. Mami po. Ang tawag doon. Paggawa. Asawa ninyo magkapatid. Hindi po. Siya po ito Kalaban daw guys. And Kuya John is your number one fan. They're all every day. watch every Wow. Thank you, Kuya John. Sige. La, may monkey. May monkey. Sabi niya rin. Ayan guys. Baka maputol na po. Dahil ayaw mag-swimming ng Tiligaya. Nagkon na lang siya, oh. Nagsabit na lang. Ante. Mahalin mo ang buhay mo. Ante, masarap? Ito no, pag natanggal yung tali, pag di ka nagbagsak dyan sa bato. Tulak mo daw. Baka maputol. Hindi. O, diba? Tapos may ganyan pang view. Oh. So yan mga ka-dragon, yan mag-fishing muna si na Kuya Joby. Mga ka-dragon, dahil hindi na masyadong mainit yan, na maligo rin daw sila ate at sila Auntie Pasing. Pupunta sila sa ano, balsa. La, baka malalim yan. Maghawak kayo sa tali. Katakot yan, oh.
sirena. Lalaki. Ginagat niyo. Hindi sila makapunta. Ang takot. Makatot. Maghawak kayo sa ano, lubid. Ha? Gahin yung lubid. Kabinanti pa singo. Kala mo gakuha ng ukyang. Madukutan daw. Pero masarap yung tubig, no? Hindi malamig. Maligam-gam lang siya. Baka mababaw na rin dyan. Wala nang. Ayan, sasakay tayo dito sa balsa. Oh, pun. O, cellphone ko rin mo. Ba't din na lang po yung chinelas mante? Okay, dito tayo sa taas, guys. Woohoo! Party, party! Woohoo! Ang saya-saya! Jack! Wag, Jack! Huwag ka kang tatalon, Jack! Wala akong Jack Rose na. Aray, kayo rin sa kontek. Yan, di nagpantay. Hanggat dito. Woo! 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 Hihilayin siya, guys, ng bangka. Yung shade yan, hindi nyo rin Iuwi na siya sa ano, sa kanyang bahay. Kasi delikado daw dito sa ano dagat, baka maano ng ano, alon. Yeah, picture Kuya Johnny. Oh, yan, nag-enjoy kami dito sa inyong yate. Yan, sana bukas magamit pa namin ito sa ano, sa ilog, kahit sa ilog lang. Ay, shit. Tapos doon kami kakain ng ano, lunch. Teligaya po hindi sumakay kasi Mo natakot. na ma. EJ. Oh. Na. Bukaka ah. Bye. Diba? Mga sunod nyo rin dahil, guys. Dito naman, oh. Mag-picture ka doon dito. Ayan. Yan, hinihila na nila ang yate. Wow. Kaya kahit hindi pantay, tao. Uman, wala lang kakasawaan. Okay guys, hihilahin na tayo ng bangka. Diyan Tuligaya lang talaga ang ayaw sumama sa amin. Magtatampo si Kuya Johnny sa'yo. Thank you, Kuya Johnny. Thank you so much, Kuya Johnny, sa pag-invite at Remy. Nag-enjoy ang mga ladies. Naman pala daw tayo tanay. Oh, ito guys. Thank you po. Ito talaga yung naaway ko dito. Kaya sabi ko, baba tayo. Dahil pa sa ilalim. Ayan guys, ipapark na pala itong ano,
yate doon kila Kuya Johnny doon sa may ilog. Kaya sumakay na rin kami. Kung kailan wala nga mag-i-interview. Kung maaari hindi nag-i-interview. Anong tap-tap na yun? Lang ang marunong sa amin maglangoy oh. Si Sante. Daming timbulan. Ayun oh, papasok ko sa ano, sa ilog. Dapat masyado na malayo ay. Kaya yan, didikit na tayo sa tabi ito. Oo, doon. Hindi na kukuha yan mga kid. Dito lang bukod oh, yung nakadraw. Mas maganda pa at may mga mapuno. May tulay pala doon. Buti dito no, mapuno pa. Oo, yung bundok oh. Healthy pa. Hindi katulad dun sa atin na ano, kalbo na. Mga nag-uling. Si JJ oh. Hindi na yan eh. Dito muna siya para din ay ano. Ay, hindi na talaga ito. Dito na ito. Hindi na kaya. Yung bangkang isin na doon eh. Tara na, baba na tayo. Malalim pa ito dito. Lalapit pa naman ito doon. Ano sila kay Richie. Dito maganda sa ilog. JD oh. Dito na kami dadaan guys. Ayan. Yung bangka na yun. Kila Kuya Johnny na yung bahay ni Kuya Johnny. Dito pala, mas maganda pa dito. Sarap ano? Nainggit. La! Hindi, ay sus. Nakainom. Punasan mo yung bunga niya, te. May isang basag running to water. Stagnant water. Ah, di na pa nagpagduman. Hindi, kuya. Masahin ba ako? Pabasahin sana kita eh. Hindi bukas, kung hindi ka nila ito gagamitin, dito tayo bukas.
Ikaw nga, JD. Ganyan niya. Lopot talaga. JD naman. Wala pa eh. No. Hindi lagi ganito ang tubig niya. Sarap oh. Talagang gamang tubig. Lalo pag doon sa may tulay na yun, oh, puro. Nagubad ka saan ng damit? Puti pa rin yung Aray ko, ina. Pag wala palang hangin sa katawan ko, Joby, lumulubog eh. Sante Ligaya. Dali dito! Sige, alam dakat pa. May as dyan! May multi dyan. Oh no. Enjoy ka, JD? Kududugo Ha? sa bato. Enjoy ka? Mabigat yan. Big. Oh! Kung saan yung likod mo ha? Doon ka na lang mag-upo. Na. Let's go na, JD. Oh, alas 6 na. Tara na, let's go na. Tara na. Malamig pa dito sa iyo bando. Let's go na. Na? Babad na ikaw. Ayan guys, finally may signal na, may internet na. Yehey, masaya ng madlang Halos magto 24 hours ding hindi kami nakaano sa ating social media account. Ako naka-open kanina. Nakapag-open. Dito tuloy tayo nakapag-upload. Ang tiligaya? Walwalis man ni kakangan. Ganda ang paan niya, Tiya. Maraming matatala. Hindi kayo nagsuot na sinilas.